Good morning, good morning, good morning everyone. Ay, palaka. Ayan, may frog dito. Ang frog dito kulay green na green. Ayan, may kabuti kami dito. Malalaki ang aming kabuti. Ito yung aking mini garden. Ayan. Malalaki na. Ito po yung puno ng sinukuan. Yan. Kaya kayo susuko. Sabay ganito. Ang ganda oh. Hindi ko po alam kung anong pangalan ng mga halaman na yan. Basta ang sa akin ay gustong gusto ko sila. Ito, sabi nila lipstick daw. Ito, red lipstick. Ayan. Ito daw, good luck pala to. Yan. Ayan, ito yung mga binigay ni Rosalia. Ang daming anak. Namatay yung nanay niya. Ano to? Emerald ba tawag dyan? Ayan o. Kasi namatay na yung pinakang mother nila ngayon. Ang dami. Ayan. Ito po ay galing sa Isla Verde. Ito, isang puno lang po siya noon, tapos naparami ko siya. Ayan. Ayan. Ganda. Kasi maganda kasi yung may mga halaman din sa sa bakuran, maganda. Sa umaga pagising, langhap-langhapin nyo lang yung sariwang ng mga hangin na kasama ang mga halaman, o diba? Oh. Oh, meron pa akong dito. Oh, ano yan? Lemon. Ito po yung mga serpentina. Ayan. O, kung mapapansin nyo. Mga serpentina ho. Ayan. Ano na yan? Ang haba ng dahon. May nagbigay lang ho sa akin yan. Parang galing ho atang Bicol yan eh. Ayan. Ayan. Tapos nagliliparan yung mga paru-paro. Ayan. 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 Ganyan. Yan ang aking little garden. Diba? Ganyan. Libangan ko yan araw-araw yan. Maglinis dito. Yan. Kuting-ting sa mga garden. Tapos ito po yung bahay po ng aking ibon. Oh, yan ho ang bahay ng aking mga ibon. Ang bilis dumami ng mga ibon. Oh, tapos ito pa, exist na. Ito yung mga inakay ng aking ibon. Yan oh. Ayan na, good morning. Good morning, good morning. Ang morning. Ayan na. Ayan o. Merong naglalambingan. Ano na. O, ayan o. Ang gandang panoorin. O, say hi sa mga nanonood dyan. Ayan. Morning. Ang morning. Nabusog na kaya sila yan nakampante na. Nabusog na ang mga lovebirds.
Ang tawag po dyan, parakeets. Ayan. Teka lang ha, may nakita akong bulaklak. Yan, ang ganda. Ganda. Ayan, no, kita nyo naman at ako'y may mga puno ng malunggay. May bayabas pa, oh. Oh, kita nyo naman. May kalamansi pa. May sili pa. O, saan ka pa? Ang little garden ko, may mga ganyang puno. Oh. Ayan, meron pang kamyas. Ang kamyas baw. O, diba? Masarap ng mamuhay ng simple lang. Simpleng buhay. Pagising mo sa umaga, ganyan lang ang tanawin, maglinis ang kapaligiran. Oh, ang harapan ho namin basketball court, kaya ayan no. Basketball court ho 'yan sa kalsada na yun, main road kami, tapos sa kabila ng kalsada ay basketball court. Ayan. Yung kapitbahay namin na yan na kulay red, ay binibenta po 'yan. Ayan guys. Ayan ang aming isasara natin. Sa laki ng aking linisin, eh sino pa kaya? Wala na akong time minsan sa ibang bagay, kaya pagka ako'y lumabas, yung mga importanteng lakad lang. Kasi dito pa lang sa amin dito, marami nang pwedeng pagkaabalahan. Hindi ba? Naggawa ng cabinet yung mister ko kahapon. Ang laki na ginawang cabinet. Ganyan lang. Malawak ko yan. Hindi lang ho yan ang aming ko. May manok pa oh. Yung aming likod. Yan ho yung bahayan ng aking ibon. May dragon fruit pa. Yan, tambak ko ang aking kwan kasi. Syempre yung mga ginawa sa taas. Ayan. May mga tambak pa dyan. Yan. At yan mga galing sa syempre renovation. Mga kinat na mga tsaka sako-sako ng semento. Kinat na mga alulod dyan. O, di ba ga? Oh, may langka pa. Saan ka pa? May langka. Ayan. Pag ako ho'y naglalaba, ayan ang aking mga nilaban. Nakahilera. Ayan, pag naglaba ho, ganyan. O, dyan ko lang isasampay. Pero pwede rin namang sa labas. Ayan o, pwede naman dyan, isasampay mo sa labas o. May sampayan kami dyan. Kita mo ang langit.